I found a love for me. Darling, just dive right in, follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark, you between my arms, barefoot on the grass. Baby, stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark, you between my arms, barefoot on the grass. Baby, Target locked. Oh no! Balikon kasi ako, field reporter ako ng GMA Balitang Anyanan. Okay. Yan lang sana namin kayo. Iisipin lang namin sana namin kayo, ma'am. Kung pwede po. Kasi for research lang po sa akin. So, kung pa tayo pwede, ma'am? Dito na. Dito muna kaya din. Sana kami ilang taon na po kayo? Ma'am, ito, this is all about sa ano, ha? Dun sa TikTok. Aware po ba kayo na nag-viral ang TikTok na ginawa nyo? Oh, wow! Wow! Naman! Hey guys! Meron pong nag-viral na TikTok sa inyo. Naugi ka. Bali, ang suot niyo po dahil yung t-shirt na white. Yun po.
nag-viral po kasi yun, ma'am. So, nagumagawa kami ng mga research para po doon sa mga gumagawa ng mga ganong videos kung ano yung nagiging tulong sa kanila ngayong pandemic na to. Hindi wala naman po. Maupo ka po para naman maganda tayong pareho. Yan, cameraman ko. Ma'am, kayo po si KYLA, ELAINE na. Apelyado niyo po. Tapos, single pa. Ilang taon na po kayo, ma'am? Ma'am, question number 1 po. Ano pong pananaw nyo sa nag-viral po na TikTok? Yung nakaputi po kasi kayo nun. Bigla po kaming inaano sa hashtag. Tapos yun nga, ma'am. Bali, tatanong po namin sa inyo. Ngayon pandemic na to, nakatulong po ba yung mga ganong pagsasayaw natin sa mga nakatulong po yun na para saan po? Hindi totoo yan. Bola lang yan. Ang pag-alis ng boredom. 2,000 years later. Ma'am, sa GMA po ako. Researcher po kasi ako ng balitang amyanan. I-feature po namin sa ma'am. Mamayang 6. Mamayang 6 PM po. I-feature po namin siya. Ma'am, okay lang po sa inyo. With your consent po pala, ma'am, ha? Sa GMA po, ma'am. I-feature po namin siya. Pagkakataon mo na to, ate. Oo nga, ma'am. Kasi ang dami-daming nagtag po sa amin nung video niya. Kaya yun po, ma'am, na i-feature po namin siya. A few minutes later. Yan po yung maraming nagtag sa amin. Opo. Yan po yung maraming nagtag sa amin, ma'am. Kaya, yan po. Hindi ko makala. TikTok pa more, ate. Isingit na lang sa clip ito. Sige po. So, ma'am, nag-boyfriend ka po? Wala. Wow! Sana all! A few moments later. So, anong pananaw mo? Just in case lang. Just in case na, di ba sa ibang bansa kasi, ban na ang TikTok. Ano ang pananaw mo? Just in case na, tinanggal nila dito sa Pilipinas ang TikTok. A few minutes later. No! God, please, no! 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 Gusto si Frankie, Oh no! Gusto si Frankie, So, yun ang bang pinagkakabalahan nito.
ka, Ma'am Kayla, kasi may konting ano kami sa'yo. May konting... So, Miss Kayla, ang isa pang dahilan kaya kami nagpunta rito is para sa iyong birthday surprise. We were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling. Nagtatago kami. Nagtatago kayo, ma'am. Happy birthday! Naiiyak siya, naiiyak. Nagtatago sila! Tapos na po, tapos na po. Alin naman kayo dito, dapat pagpasok na, dito na tayo lang sa loob. Tapos, Surprise, hindi pala nila alam. Hindi nyo ba nabulungan sila mga kanina? hindi po na briefing. I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome po sa surprise birthday party ni Miss Kyla ELAINE MACAIRAP. So ayan, Miss Kyla, may aaminin ako sa'yo. Hindi ako nagabalita kamyana, hindi ako reporter. This is for your surprise birthday party na ibinigay sa'yo ni Mama at Papa mo. So, ano masasabi mo, Ma'am? It's a prank. It's a prank! Ano masasabihin mo? It's a prank. Bali, ay nagpakiramdam mo kanina nung ini-interview kita doon sa bahay niyo. Mahihayin ka rin talaga, kasi hindi ka hindi ka kumiki po talaga pag hindi ka rin tinanong. So, ayan, Mas Kyla, ito, andun sa'yo ni Mama at saka ni Papa mo. And of course, syempre, sa family natin ni boyfriend, makaparin po kayo ng birthday? So 23 siya. So, ayan, Miss Kyla, siguro, paanohin muna natin yung sa candle niya. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yung mas masaya naman po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So, ayan, Miss Kyla, may ikaw-wish muna bago mag-ibay ng candle mo. Make a wish. Ayan, palakpakan naman natin si Kyla, ma. Ayan, Kyla, meron pa kami isang surprise sa'yo. Miss Kyla, pakikita. Dahan-dahan ha, dahan-dahan. Baka sumabog yan. Taas mo para makita nila. Marami ba yan? Mami, magkano na ito, Mami? Mami, magkano to? 180,000? 18,000 pala. Ayan. Meron surprise pa nila sa'yo. Sige pa, meron pa daw. Ayan. Yay! So, Miss Kyla, pwede mong itago yan. Hindi natin alam. Kung basta
Ayan. So, tatawagin ko po muna yung mga magbibigay ng message kay Kyla. Sino si Sophia? Si Sophia. Ikaw yung magbibigay kay Ate Kyla ng message, ha? Happy birthday, Ate. I love you. Next! Yan. Happy birthday daw, Ate. I love you. Si Maymay. Maymay or Maymay? Maymay. Wala pa ba? Since bata pa tayo, ikaw na yung best friend ko. Mag-aral pa tayo ng mabuti kahit na ganyan. Kaya sana makagraduate pa rin tayo. And mag-ingat kayo lagi. Pag-pray ko kayong dalawa. And sana maging mas mature pa kayo ni Garo na nagdadating sa inyong blessing. Yun lang. Opo. Mami, ikaw din. Ano mo na, Ken? Ay, sa ba? Ano ba yan? Happy birthday, Kyla! Talaga mong tatandaan, nandito lang kami ng mama mo. First lahat! Pag-islatan! Pag-una, kasi pag-tawagan ka. Happy birthday, anak. Pasensya ka na sa sa konting regalo namin sa'yo. Ayaw ko umiyak, pero Naiyak ka na. basta sabi ko lang, happy birthday. Ituloy mo pa rin yung pangarap mo, anak. I love you. God bless. I love you. Ito pa, Kyla. Ito ang birthday message ni Papa. Dahil sa isang taon na naman na binigay sa iyo, anak. Happy birthday, happy 8th birthday. Hindi po mo pala. Pasensya na sa background. Ganyan talaga dito sa abroad. Mag-iingat ka parati. Sana ma-achieve mo lahat ng goals mo. Para sa sarili mo, para sa pamilya mo. Yun lang, wala na akong masabi. Happy birthday, anak. Wala man ako dyan sa pamilya mo. Tandaan nyo, mahal na mahal ko kayo. Nila mama, nila ate. God bless you. God bless you, anak. Happy 18th birthday. I love you. Ayan. Then meron pa ito sa Happy birthday. And the camera again. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Erikaya. God bless you. God bless you. I can see her. Happy birthday also, Kuya Garo. Happy birthday also, Kuya Garo. God bless you both. God bless you both. And all Birthday. happy birthday kay Latot and Garo. And say happy birthday to Auntie, to the Garos. Kuya Garo, okay. Sing. Happy birthday, Dad.
Kuya. Kuya Gawo, happy birthday. Kuya Gawo, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Kuya Gawo. That's for baby turn. Now it's baby turn. Happy birthday, baby. Happy birthday, baby. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, sweet baby. Okay, I say sweet baby. Thank you. Sabi mo yung tarumpay lang. Basta ano mo matatanong Sana marami ka pa karawan na darating. God bless. Happy birthday. Maraming salamat. Yes, sexy. Grabe si Christmas. Ano makita ka beauty? Late ako. Nabutan ka na namin pa late ka. Tugtog ka ka TikTok. May katap ka mas mata na makita di beauty. Tugtog kaya. Bakit ako? Upo man, tapos na silang lahat. Batiin niyo po siya, ma'am. Kahit happy birthday po, ganon. Ganon lang. Birthday kayo na. Sabayan birthday. Sabayan na. Sabayan si Pia. Wala sa Pia. Ano gusto mo sa'yo? Golden pala. Sabi niyo yung tiger ba yun? Lola na talaga. Lola sa lolo. Sana mag-mature ka na. Malili mo. Bagong yugto ng buhay mo. Pero pagpatuloy ko pa rin ang pag-aaral mo kasi yun lang ang maipapamana ng papa at mama. Parang ko sa pala. Tayo pa yun lang. Thank you, Mami. Wag lola para hindi masyadong tumatanda. Di ba? Go. Kayla. Ayan. Andali, punta ko. Ay, sandali. Ayan siya. Ayan na. Yan. Kayla. Happy birthday, Lani. Ma'am, uwi ka na. Pawis si tita mag-uwi. Lagi ka magpapasok. Sayang yung labas. Mama, lumiya. Dati ikaw nung ilalagay kung una sa akin na. Happy birthday Lani. From Buhay ng JESANMIN. Ikaw sa family. I-roommate. Pagkakasyon ako sa pamilya. Nakano po? Naka-record? Yes po, naka-record po. Ano masasabi mo sa mga nagbigay sa inyong pagmamahal? Thank you po kasi natuloy yung once in a lifetime. Ipapalagay. Ayan. So, pwede ba na, ma'am, sasayaw? Sasayaw. So, ayan. So, ayan. So, pauulakan tayo ng isang intermission number ni birthday girl.
social number ni KYLA. Magaling pala talaga siya mag-TikTok. A few moments later. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. Baby, stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark, you between my arms, barefoot on the grass. Baby, darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. Baby,
my dreams, I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. Baby, sobrang saya kasi ginawa ko nila para birthday. So yes, Miss Kaila. From in behalf of the surprise mo delivered to kay Miss Maylene Pranata, I wish you all the best. Happy birthday. And sana, tulad ng wish nila sa'yo, pagpatuloy mo pa rin yung pag-aaral mo. All family, andyan na nakasupport para sa'yo. Tapusin mo yung pag-aaral mo, bata ka pa. Then, yun lang, yun kayo sa future natin. So, ayan, happy birthday sa'yo. And good luck. May your all wishes come true. And sana yung journey mo, lagi maging matatag kayong dalawang laro. Ayan, happy birthday. Advance happy birthday sa kanya. So, ayan, happy birthday ulit. So, Miss Kyla, ELAINE, MACAIRAP, happy birthday. Surprise!